Magandang araw mga tagigenyos. Ako si SK Beng Maximo at ito ang Tagig Daily Report. Para sa araw na ito, ito po ang ating mga pag-uusapan. Para talakay ng mga ito, kasama natin ngayon ang head ng ating City Education Office, Dr. George Tizon. Calling 542. Salamat, SK Beng. Magandang araw mga kapwa tagigenyo at sa lahat ng sumusubaybay sa Tagig City Daily Report. Narito kami upang maghatid ng mga updates, anunsyo, mga reminders at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat. Ngayong araw po, September 19, 2020, ating tatalakayin ang Mayor Linus Meeting with Chief Police and Station Commanders, Violations Report, Tech Talk Registrar's Report at COVID-19 Case Updates sa lungsod ng Tagig tungkol po sa ginanap na meeting ni Mayor Lino Cayetano with Chief of Police and Station Commanders, nagkaroon ng pagpupulong si na Mayor Lino Cayetano kasama ang iba't ibang mga Station Commanders ng Lungsod ng Tagig na ginanap nitong Biernes sa Barangay Lower Bikutan. Sa pulong na ito ay pinuri ang kapulisan ng Lungsod ng Tagig na pinamumunuan ni Colonel Celso Rodriguez. Ito ay dahil sa mahusay na pagpapatupad ng mga panuntunan at protocols sa panahon ng pandemya dulot ng COVID-19. Hinimok naman ni Mayor Lino ang ating pwersa ng kapulisan na ipagpatuloy ang tapang at malasakit approach sa pagpapatupad ng batas. Nananatili ang tagig bilang lungsod na may pinakamababang aktibong kaso sa buong National Capital Region dahil sa tapang at malasakit approach sa maigpit na pagpapatupad ng batas maging sa disiplina at kooperasyon ng bawat tagigenyo. Ang lungsod ay kayang ipagpatuloy ang laban nito sa COVID-19. Sa tagig, ginagawa ng bawat isa ang kanilang tungkulin sa pakikipaglaban sa virus. Nagtutulungan ang isa't isa at iniisip ang kalagayan ng iba. Sabi ni Mayor Lino bilang pagbibigay kahalagahan sa bayanihan. Ang lokal na pamahalaan ng Tagig ay patuloy na sumusuporta sa law enforcement agencies at naglalayo na panatiliin maging isang lungsod na nagpapatupad ng mga best practices laban sa pandemya. Tungkol naman po sa violations report, narito ang accomplishment report ukol sa violations sa Tagig as of September 18, 2020. RA 9165 and Article 179 of RPC isa. RA9165 isa, RA9165 by bust isa, serious physical injury o WOA isa, RA8353 WOA isa, curfew for minors 27 at GCQ violators warned 105 na may total na 137. Para naman sa Tech Talk Registrar's Report, narito ang Accomplishment Report ukol sa TikTok Online Campus Registrar's Report as of September 18, 2020. Mayroon na pong 7,594 total registered accounts issued with access code. 4,308 na mga users who already completed their courses at 701 for verification. Ang total enrollees po ay nasa 8,295. Tungkol naman po sa COVID-19 case updates, Nakapagtala ang Tagig City Epidemiology Disease and Surveillance Unit o SEDSU ng 81 new coronavirus cases at 62 na karagdagang recoveries nitong huling 24 na oras. Sa kabuuan, ang bilang ng mga kumpirmadong kaso ay 6585 at 6070 recoveries. Ang bilang ng na mga nasawi sa sakit ay nananatili sa 55 na may case fatality rate o CFR na 0.84%. Ang bilang ng mga active cases sa Tagig ay umabot na sa 460 nitong September 18, 2020. Ayon sa datos mula sa Tagig City Epidemiology and Surveillance Unit o SEDSU, ang kabuang recoveries ay 6,070 dahil sa karagdagang 62 recoveries kung saan ito ay 92.18% recovery rate sa lungsod. Ang mga naitalang recoveries sa araw-araw ay resulta ng mga inisyatibo at paghahanda laban sa COVID-19 layon ng lungsod ng Tagig na dumami pa ang bilang ng mga recoveries at makamit ang ligtas at coronavirus-free city. Dahil sa agresibong aksyon ng lokal na pamalaan upang mapigilan ang pagkalat ng sakit, ang Tagig ay nananatiling may pinakamababang active cases sa National Capital Region. Ang Tagig Green ang may pinakamababang bilang ng mga nasawi sa COVID-19 sa buong NCR. Ang pagtaas ng bilang ng na mga naitalang kaso ay nagpapakita ng pagsisikap ng ating pamahalaan upang maihatid ang mga serbisyo sa mamamayan sa pamamagitan ng active case finding at testing. Ang lungsod ng Tagig ay nakapagsagawa na rin ng 47,642 PCR test sa pamamagitan ng smart testing program kasama na rito ang drive through testing, testing na isinagawa mula sa mga health centers at testing ng SEDSU. Patuloy po na pinapaalalahanan ang lahat ng mamamayan na ang unang hakbang upang labanan ang pandemyang ito ay ang prevention o pag-iwas. Ito ang dapat na prioridad. Siguraduhin na sinusunod natin ang mga safety at health protocols na ipinatutupad ng lokal na pamalaan para sa kaligtasan ng lahat. Maraming salamat po sa patuloy na pagsabaybay sa ating programa. Magandang araw muli sa inyong lahat. Salamat sa iyo, SK Beng. Maraming salamat, Dr. George Tizon. At maraming salamat po sa inyo sa pagsama sa amin ngayong araw para sa ating Tagig Daily Report. Para sa latest information at updates patungkol sa COVID-19, maaari po lamang bisitahin ang ating I Love Tagig Facebook page o di kaya naman pumunta sa website ng www.tagiginfo.com. Maraming maraming salamat po sa inyo at dito sa Tagig, magpatuloy tayong magbayanihan.